Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Nang panong yun, winika ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kaya magbantay kayo sapagkat di ninyo nalalaman ang araw ng pagdating ng inyong Panginoon. Tantuin ninyong mabuti ito, na kung alam lamang ng ama ng sambayanan kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, siya ay magbabantay at di niya pababayaang looban ang kanyang bahay. Kaya humanda kayo sapagkat sa oras na di ninyo inakala ay darating ang anak ng tao. Kaya sino ba ang utusang tapat at mahinahon na pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon na mamamahala sa kanyang mga kasambahay upang bigyan sila ng pagkain sa takdang panahon? Mapalad ang gayong utusan na kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratna na gumagawa ng gayon. Tunay na sinasabi ko sa inyo na sa taong iyan ay ipagkakatiwala niya ang lahat ng kanyang ari-arian. Datapwat kung isipin ng nasabing masamang utusan na magtagal pa ang kanyang Panginoon at saktan niya ang kanyang mga kasama, makipagkainan at makipag-inuman na kasama ng mga lasing. Ang Panginoon na utusang iyon ay darating nga sa araw na di niya inaakala at sa oras na di niya iniisip, at lalapain siya at ipapataw sa kanya ang nauukol sa mga mapagbalat kayo. Doon ang pagtangis at pagangalit ng mga ngipin. Ang mabuting balita ng Panginoon.